Hello, let's go to Divisoria. Namili tayo dito ng pang regalong pang kids and sa mga kapatid mo. Yan, 20. So, bago tayo mamili, punta muna ako sa repair. Oh, wow! Sabi, right back. Nabili natin yung repair shop ng mga gadget. Saan yung banda? Ito yun. Mahali na ha. Daming dito mga optical clinic. Ito na yun. Repair shop na. Refrigeration and air conditioner parts. Puro optical clinic dito. Ito yung mga sound system. Ayan ko dito yun. Sticker. Ano pang repair shop ah. Nakaloobin yun eh. Naku, nakalimutan ko. Dito bibili ka ng mga gadget, I mean parts, electronic or warehouse. Sugat. Yan na repair. Meron dito Xiaomi Mi 6 Lite.
tagpuan sa street na ito. Gonzalo Puyat. Let's check out here. Baka dito yun. Mga kalam. Ito naman. I think dito na. Dito na. Oh, drums. Piano. Organ. Sound system. Lights. Battery na. Ito ng battery. Masuk lang. Oh, I found it. Ito na. Ito paparitan na. Bago ba yung amplifier. Ito naman. Computer. Sabog flat screen. Video open. Ito ba yun? So, operator. Kalimutan ko. Thanks. Alright, I found it. PS3, PS4, PS5. Dito magpapalit. bago ako pumunta ako nagtexto ko sa inyo bago ko. Ano problema, sir? Nagbili yung asin. Wala akong signal dito. Papalit ko ito. Kasi naglaman na naman yung card. Ito yan. Ano yan? Sir, masundate mo. Hindi, kahit na. Kasi wala pa ito kailangan. Kahit na bukas. Baka hindi pa